for today's video guys, no, gagawa po tayo ng munggo, no, sinabawang munggo na may kasamang bihon. Yan, bihon natin guys, no. Okay. So, kompleto na yan. Ito, yung mga ano natin, pangsahog natin. Okay guys, para umamoy yung aroma ng ating lulutuing munggo na may bihon. Okay guys. So, nandito na rin yung ano natin guys, no, yung ano asin. Ito, pangtimpla natin yan guys. No, pangtimpla at saka ito yung pepper. Okay? So, importante yan. Kasi yan yung gagamitin natin para lumasa yung ating lulutuing munggo na may kasamang bihon. Okay guys? Yan. Kompleto na yan. Ayan guys, no? Kumukulo na ating munggo. Yan, tingnan nyo. Malapit na yang lumambot. Okay. Ready na yan for making munggo na may sabaw, na may bihon. Malambot na yung ating munggo, no? Ang kailangan lang natin, ganunin lang natin, no? Ganyan, ipinit natin ng maliit ng konti kasi kailangan yan para mas lumambot pa siya. Okay? Okay guys? Yan. Yan, yung gawin natin sa munggo natin, no? Para masarap siya. Okay? Yan. Okay. Yan. Tabihin muna natin ito guys kasi magigisa pa tayo, no? Yan. Okay guys, no, kukuha naman tayo ng maliit lang na kunti lang na mantika, no? Huwag marami kasi pang ano natin, pag isa natin ito yun guys, no? Lagay natin yung mantika, maliit lang, no? Kunti lang, no? Huwag masyadong marami guys. Kasi yan yung ano yan. Yan yung pinaka-importante dyan. Tapos, ito yung sibuyas, Bombay. Unahin talaga yung sibuyas Bombay guys. Para lumabas yung amoy niya na aroma, no? Yan. Yan, no? Okay guys? So, tapos yan, kimbot-kimbot na konti sa ano natin, para lumabas yung amoy. O yan, lumabas na, no? Okay. So, isunod natin itong ano, bawang. Bawang, o bawang daw, sabi ng anak ko. Okay, bawang. Okay yan, guys, no? Tapos tong sibuyas na dahonan, tsaka na to pag malapit na maluto. Okay? Okay guys? Okay. Okay na. Lagay na natin tong munggo natin, no? Yan. Kasi tapos na tayo mag-isa. Yan. Ready na siya, guys. Okay. Yan. Okay. Okay na, Bi. So, ayan, guys, no? Ayan. Halo-haloin lang yung munggo natin. Kasi sasarap rin yan, no? Oh, konting kimbot lang ang sandok natin. Sasarap rin ang munggo natin, no? Okay. Asin, no? Kunti lang. Yung hindi medyo maalat, okay? Tapos, ang last part is, last one, pepper. Yan. So, ilalagay na natin yung sibuyas daunan. Yan yung pinakauli. Inugang bihon. Yan lang po, no? Ang ganda, ang sarap-sarap. Napakasarap ng ating munggo. Yan ang ating presentation ngayon. Maraming salamat.